na naman po niya. Wala niya gumikuha mo ba? Wala. Wala niya. Tapos po si Jerry. Mahal man naman. Hindi na kanina. Pero, inaanaak sa timing. Bago nga company ni Jing Jing, online mo sa day of Sunday. Sabay na yan kung magdaan sila ang mga sa tao. Nasa sa mga kita niya bagulat kita kabaludan ni asang intraso. Bukan science. Good morning. Nagsabot gid mo nga white. Yawa kasi. Pila ka kayo sa Dubai, Lynn? Ay, pakamakani sa Alpan, Burj Khalifa. Alam ko nag-decide na ano dahil. Dahil nag-libre sila. Delivery. Libre mo. Credit card is the... Atay. Yeah, no, pa good. Alam mo, sponsor. Sponsor ba yung bahin? Ano na yung saan? Ang madam. Reservation. Ang salin? Kala ba may kanito kay promotion ba yan? Dili man ta magbasta-basta mag-purchase no, dili naka-sale. Mahal mang good siya, guys. Muna siya ang end. Ang sugod na, pasunod na. Sige, pakita lang siya kay basin pag Sunod kami. Winteran. Good morning. Ano sabi niya? Kuya, kamusta ka? Magandang umaga. Oo, kabalo siya magbisaya sa on. Kaya siya magtagalog. Kamusta ka? Lah. All the way na gid, pasakan na dito. Oh, nakasaka namin sunod namin sa first level. Second level, individual ang taong picturean ng iban. Is itap ang card. Sorry. Thank you. Tutorial. Muna siya ang third step.
So, ang ganda po. So, sa Manila. Monitor sa Burj Khalifa kamay. Wala kami sa next level. Sa Manila. Hi, Jing. Hi. We are going to the 125th floor of Burj Khalifa. See you guys later. Brown Vision. Reality. So na siya by level ang kuan. Asa na may aning stage. Ang process the making siya sa Burj Khalifa. Madami nga lang. Ang side. Balik na yun. Level pa rin siya. Grabe ka hardly. Asa lang siyang halaton. Mami din lang din ako online yung patay dito lang ko. Huwag kayo nabibig sila kainit man na. Lingkod ka. Ano daw yun? Nagkaganda na sa Burj Khalifa. Sumuna na siya guys.
Siya problema, Len. Ato na itong tigbaso ng baboy nga nabilin. Lagi. Green screen. Mana? Lauk kami. Biasa na. Kata mo itong sa next live na ni kaya makita ni mo nga ang nanibitaw ang link. Kita ni mo buwas kung musaka ka. Ito nga dlo. Isikoy mo dito ba? Iwan sila ng kuwan. Kung wala sila na promo. Huwag na target lang. Pag meron na tilani ba yung mga puti na palang bibo mo sa bibo. Parang di siya ganun. Palang dito na ka nag hindi natin sa kapicture ko sa top. Unless kung mag-check-in na lang din kayo nga kahit gari ako. Si Thomas tuloy mo ako kagawa. So, nakuha namin sa amuang first visit sa Burj Khalifa as tourist level, no? Tourist level. Lahat ang expectation kay mas tarag itong nasa taas pero kailangan kang mag-upgrade o bayad. So, mahal gina siya. So, pero magyapon. 24th floor, which is hindi na mo makita ang katong whole gili as in nice kay nga pagka-clear sa ground floor. Pero ang importante is experience mo yun, very nice mo yun siya guys, you know, diba? Mga to siya eh. Okay, pagkapoy ang tanan. Hindi ka pinag-apil o bukaan, kasal. Nagdungo na sa mga picture. Hi! Kasi maingon din. Tsada siya, pero kulang. Ano lang, it's nice, but marami lang siya enough. Better but not best. Anyway, basta nag-achieving picture. Dami ka maluwag sa ako. Wala ka naman kunyagan, guys. Sa katsada ang katsada kung evening look, laro ko yung mga lights na Katsada naman to, edit man to. Tapos next. Anyways, thank you sa sponsor sa akong kaning bottom. Sponsor. PNJ. No, it's from Gucci brand. Ayun, let's call you. Alright guys. Salamat sa pag-watch. See you next time. Bye. Likas rin ang pili.